dumadaan sa sumbungan ni Idol Rafi. Ang isang lola, galit na galit, siya'y nanggagalaiti. Sumbong niya kay Rafi, pinalabas daw ng teacher sa klase ang kaniyang apo. Kaya daw na-trauma dahil siya'y napahiya. Ngayon gusto na niyang matanggalan ng lisensya sa pagtuturo. Kahit nag-sorry na, no sorry says lola. Kawawa ang guro, binuli-buli niya. Ginawa lang naman niya ang dapat ay tungkulin niya. Tungkulin ng lahat ng guro ang pagdidisiplina sa bata. Nung narinig ni Idol Rafi ang side ni Granny at napanood niya ang nangyari dun sa CCTV, bigla na lang siyang nagalit sa guro. Di man lang niya pinakinggan ito. Binantaan niya na ipakukulong niya. Kung di siya magre-resign, tatanggalan siya ng lisensya. Anong nangyari sa'yo, Idol Rafi? Mukhang ika'y mali, agad mong hinusgahan si teacher kawawa. Dahil ba naka-t-shirt ng AXIS si lola? Sobrang hiya ang inabot ng guro sa pagmamakaawa. Ang netizen agad nag-react sa mga nangyari. Sa episode na ito, si Idol daw ang mali. Kinampihan nila teacher na nabuli. Kesyo OA daw ang reklamo ni Granny. Pwersa ng netizen nagsanib, si Idol ang pinagsosorry. Ang netizen agad nag-react sa mga nangyari. Sa episode na ito, si Idol daw ang mali. Kinampihan nila teacher na nabuli. Kesyo OA daw ang reklamo ni Granny. Pwersa ng netizen nagsanib, si Idol ang pinagsosorry. Pwersa ng netizen nagsanib, si Idol ang pinagsosorry.